mga balita mula sa lungsod ng Pitunglawa. Mga pabatid mula sa Alcal sa mga tanggapan ng lokal na pamahalaan at pangnasyonal. Mula sa sangguniang panglungsod, isisiwalat at ilalathala. Abangan ang eksklusibo at eksplosibong mga ulat tuwing Sabado at Linggo, alas 6 ng gabi. Ito ang Balitang San Pablo! Narito na ang mga balita para sa linggong ito. Mayora Jem Castillo dumalo sa Mayoros Night ng Anilag Festival 2024. Garen Food Manufacturing is hiring. San Pablo City General Hospital staff nanguna sa pagtataas ng watawan. CPFO San Pablo nagsagawa ng road clearing sa Barangay 7A. Senro San Pablo dumalo sa Water Conservation Seminar sa Casa San Pablo. BFP San Pablo nagsagawa ng Fire Drill Seminar sa SPC Shopping Mall. City Disaster Office nagsagawa ng Emergency Response and Early Warning System Orientation sa Barangay 1B. San Pablo City Police Station nagsagawa ng Child Protection Policy Lecture sa San Marcos Elementary School. Magandang araw, lungsod ng San Pablo. Magandang araw, San Pablenos. Para sa mga balita. Mayora Jem Castillo dumalo sa Mayoros Night ng Anilag Festival 2024. Para sa mga detalye, narito si Mary Hannah Cabizuelas. Dumalo si Mayora Jem Castillo sa ginanap na Mayoros Night sa Provincial Compound, Santa Cruz, Laguna noong March 15 bilang bahagi ng Anilag Festival 2024. Suot ng mga mayora ng Laguna ang mga gown ng iba't ibang designers ng Laguna na naglalayong maipakita at maipagmalaki ang disenyo at kultura ng probinsya. Mary Hannah Cabizuelas, SPC Mascom Society, Balitang San Pablo. Garen Food Manufacturing is hiring. Para sa mga detalye, narito si Joben Caranda. Palawagan ng Peso San Pablo na nangangailangan ang Garen Food Manufacturing ng isang R&D technical staff at accounting staff. Kaya sa mga gustong mag-apply, mag-submit ng inyong comprehensive resume kay Cindy Palenzuela sa Everlasting Street, Patria Village, Barangay Del Remedio o tumawag sa 562-4846. Joben Carandang, SPC Mascom Society, Balitang San Pablo. San Pablo City General Hospital staff nanguna sa pagtataas ng watawan. Para sa mga detalye, narito si John Ray Magundayaw. Pinangunahan ng mga staff ng San Pablo City General Hospital ang programa ng pagtataas ng watawat noong March 18 sa harapan ng Old Capitol Building na dinaluhan ni na Councilors Carmela A. Acevedo at Martin B. Adriano at SK Federation President Eldridge B. Villanueva. Ipinakilala ni City Information Officer Enrico B. Galicia ang mga kawani ng pamahalaang lokal na tatakbo bilang mga Board of Directors sa gaganapin GEMCO General Assembly sa March 23, 2024 mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon sa San Pablo Central Gymnasium. Nananawagan din si CIO Galicia na panoorin sa FB page na CIO San Pablo ang mga bagong proyekto ng City Information Office, ang serbisyo ni Mayor Vicente B. Amante at CIO, Balitang San Pablo at BIO in Action. John Ray Mangundayaw, SPC Mascom Society, Balitang San Pablo. CTMO San Pablo nagsagawa ng road clearing sa Barangay 7A. Para sa mga detalye, narito si Stephanie Ilaw. Pinangunahan ni na CTMO Chief Louis Castillo at Chairwoman Gina Fundan ang removal of road and sidewalk obstructions and structures or road clearing operation sa Maypule sa Hagun Street, Barangay 7A noong March 13
bilang pagtalima sa Memorandum Circular Number 2022-085 ng Department of the Interior and Local Government. Stephanie Ilaw, SPC Mascom Society, Balitang San Pablo. Centro San Pablo dumalo sa Water Conservation Seminar sa Casa San Pablo. Para sa mga detalye, narito si Anisel Valenza. Dumalo ang mga kawani ng Centro San Pablo sa ginanap na Water Conservation Seminar under Local Water Utility Administration Save Water Advocacy Program noong March 14 sa Casa San Pablo Bed and Breakfast, Barangay San Roque. Ang Water Conservation Seminar ay sa pagtataguyod ng Local Water Utility Administration at ng Regional Training Center of San Pablo City Water District. Anisel Valencia, SPC Mascom Society, Balita, San Pablo. Balitang San Pablo would like to thank the following. BFP San Pablo nagsagawa ng fire drill seminar sa SPC Shopping Mall. Para sa mga detalye, narito si Mariel Hulan. Upang maturuan ng mga evacuation procedures at fire prevention strategies ang mga kawani, maninindi at mamimili sa palengke ng lungsod, ay nagsagawa ng comprehensive fire drill seminar ang BFP San Pablo sa pamumuno ni City Fire Marshal Adrian De La Cruz sa San Pablo City Shopping Mall at Public Market noong March 15. Matagumpay na naisagawa ang fire drill seminar sa pakipagtulungan ng CTMO at CDRRMO. Mariel Hular, SPC Mascom Society, Balitang San Pablo. City Disaster Office nagsagawa ng Emergency Response and Early Warning System Orientation sa Barangay 1B. Para sa mga detalye, narito si Julia Peñas. Sumailalim ang mga miyembro ng Sangguniang Barangay at BERT ng Barangay 1B sa Emergency Response and Early Warning System Orientation noong March 15 na ginanap sa Maglalang Phase 1 Barangay 1B Basketball Covered Court. Ang orientation ay pinangunahan ni Deputy Vanessa Lim, Training Deputy John Carlo Palad, Administration Deputy Jeffrey Bulahan, at Administration and Training Division Head Rolly Asaula ng CDRRMO San Pablo. Julia Peñas, SPC Mascom Society, Balitang San Pablo. San Pablo City Police Station nagsagawa ng Child Protection Policy Lecture sa San Marcos Elementary School. Para sa mga detalye, narito si Evan Samar. Upang magkaroon ng knowledge and skills ukol sa digital world, positive online interactions at safe and inclusive online community ay nagsagawa ang San Pablo Component Police Station sa pangunguna ni Police Corporal Michael Cornell ng Child Protection Policy Lecture sa mga grade 3 to 6 students ng San Marcos Elementary School noong March 14. Eman Samar, SPC Mascom Society, Balitang San Pablo. Balitang San Pablo would like to thank the following. Para sa karagdagang impormasyon ay follow kami sa aming Facebook page at City Information Office San Pablo o CIO San Pablo. Mag-subscribe din sa aming YouTube channel at CIO San Pablo. I-follow din kami sa @Mascom Society SPC o mag-subscribe sa aming YouTube channel at Mascom Society SPC. Ito pa rin ang tagubilin ng ating minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante, kasama si Vice Mayor Justin Colago at ang bumubuo ng Sangguniang Panglungsod. Ganon din ang ating punong administrador Larry S. Amante sa Bisyong Maniti, San Pablo, Angoli. Ito ang mga balitang nakalap namin para sa linggo ito. Sa ngalan ni Gali Galicia, ang ating City Information Officer, ito po si Paul Nixon Joglay. At ako naman si Chris David Son Luwalhati ng SPC Mascom Society. Magandang araw! Ito ang Balitas!